Hi guys! Mabuhay sa inyong lahat and welcome back to our channel, ang Sarap Grabe. And my name is Mama Shirley. Nako, itong video na ito ay para sa mga milk tea lovers dahil ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng TABLEA milk tea. Oh, bagong flavor yan ha. Bago tayo magsimula at para updated tayo sa ating latest recipe, just click the subscribe button at notification bell. First, gawa muna tayo ng sago at ang mga ingredients ay sago, tubig, at brown sugar. First, over medium heat pakuluan natin ang kalahati ng tubig. Ilagay dito ang sago, haluin para maiwasang manikit. Boil this for 1.5 hours. Kapag medyo kumukunti na ang tubig at matigas pa ang sago, ilagay na natin dito ang kalahati ng tubig na pinakuluan. Kapag lumambot na ang sago, i-dry natin ang tubig. At para maiwasan manikit ang sago, ilagay natin dito ang asukal na pula. Haluin natin ito and set this aside. At ang mga ingredients naman para sa paggawa ng TABLEA milk tea ay TABLEA, powdered milk, strong tea, sugar, at tubig. First, i-chop natin ang TABLEA para madali itong matunaw. Next step, pagsamahin lang ang mga ingredients sa bowl except yung tea. Haluin natin ito. Bring this to boil over medium heat. Ilagay natin dito ang tea and steep this for 10 minutes. Haluin ito. Palamigin natin ang TABLEA milk tea. Sa gagamitin natin jar, first ilagay natin dito ang sago. Ice cubes. At ang ating TABLEA milk tea. And now it's done! Our TABLEA milk tea. Hi guys! Welcome sa ating taste test na evening edition. Ginabi na naman tayo kasi alam niyo kapag super mom talaga or homemaker or 100% housewife, talaga lahat sinasantabi, mauna lang yung ating mga anak at ating asawa. I'm so happy to share with you ito ang ating ayun na naman, TABLEA, kasi mag-Christmas na. TABLEA milk tea. Talagang milk tea talaga siya kasi hinaluan ko siya na milk tea. Yung strong blend yung bilhin nyo kung meron. Kasi kahit na isa lang yung tea bag na nilagay natin sa 3 cups of water, isang tea bag lang, isang tea lang ang kailangan natin. Para hindi siya masyadong strong. Diba? Pero strong dapat yung ating milk tea bag na bibilhin. Excited. Pero syempre, since wala tayong black sago sa bansa na kung nasaan tayo, in-alternate ko na lang yung ating talagang sago. Sige. Shake, shake, shake muna tayo. Shake, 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 shake. Ang cute pala kapag gabi. So talaga, ang cute din binili ko. Ayan o. Siguro mga ano lang siya. Mga 12 ounce. Light lang siya. Wow. Tsaka wala rin ako mabiling straw dito. Yung malalaki talaga pang boba straw. Wala siyang ganun dito. Wow! Grabe! Guys, alam nyo, usok-usok ngayon talaga yung milk tea. Yan po sa inyo, super expert na sa pagtitikim ng milk tea. Pero ito, kakaiba. Kasi syempre gawa ito sa TABLEA, no, talagang sariling atin yung ating flavor. Itong TABLEA, tsaka yung tea, pag pinag-combine, super heaven. Napakasarap. Wow. Parang hindi ko siya malasahan yung tea. Kasi di ba yung mga Pilipino, hindi naman siya talaga mahilig sa tea. Hindi katulad sa ibang bansa, lalo na sa Middle East. Kaya,
ako, personally, alam ko talaga yung lasa ng tsaa. Pero ito, since na may hinalo tayong ibang flavor ng katulad ng tablea, hindi siya masyadong strong. Nagbe-blend yung 50% ng lasa ng tea at 50% din ng lasa ng tablea chocolate. Which is, pag pinag-combine niya, hindi mo maiisip na may tsaa dito. Hindi mo maiisip na may tablea dito. Chocolatey yung flavor niya. Pero may hint din siya ng strong na kokwa ang dating. Yun nga yung tablea niya. Kasi ginamit natin dito, unlike sa ginamit natin doon sa previous na ginawa natin tablea leche flan, ang ginamit natin tablea doon, yung semi-sweet na tablea. Yung makikita niyo sa video, pag hiniwa ko doon, parang may mga white na butil-butil ka makikita. So, may konting sugar talaga. Tsaka kasi tinikman ko siya may konti kang matitikman na sweetened or may sugary yung lasa niya. Pero hindi siya ganun ka-puro. Unlike nito, yung ginamit ko, puro talaga. As in, kapag tinikman, nabigla nga ako kanina kasi dalawang klase palang tablea tablet yung isa, semi-sweetened. Yung isa, talagang unsweetened, talagang purong-puro, which is good. Kasi nag-complement siya dito sa ating sa milk tea. Talagang hindi siya lasang tablea, hindi siya lasang tea. Sa gitna lang siya. Pero may hint pa rin ng tapang ng tablea chocolate. Nakaka-refreshing kasi sa atin, alam niyo ba, malit pa ako pag Pasko, nagja-jacket kami. Ayun, mararamdaman mo talaga yung simoy ng hangin na medyo malamig. Pero ngayon, wala na. Ayan guys, kung meron pa kayo ibang request na pwede natin paggamitan ng recipe na tablea, please write it down in comment box. At please do subscribe and share to our channel. Maraming salamat sa inyo lahat. And bye! At para maiwasan ang sago na manikit, maglagay tayo dito ng brown sugar. Shish. Nako, itong video na ito ay para sa mga milk tea lovers dahil kapag medyo kumukunti na ang tubig at matigas pa ang sago, ilagay na natin ang kumukulong pushish. Pushish. Kapag medyo kumukunti na ang tubig at matigas pa ang sago, ilagay na natin, ano ba yan?